이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 마가복음 10장 1절부터 16절까지 보겠습니다. Basahin po natin salita ng Diyos sa aklat ng Marcos, chapter 10, verse 1 to 16. 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 예수께서 거기서 떠나 유대 지경과 요단강 건너편으로 가시니 무리가 다시 모여들거늘 예수께서 다시 전례대로 가르치시더니 Dumating ang mga Fariseo at upang subukin siya, ay kanilang itinanong, ipinahihintulot ba sa lalaki na makipaghiwalay sa kanyang asawa? 대답하여 이르시되 모세가 어떻게 너희에게 명하였느냐? Sinabi nila, ipinahintulot ni Moises na sumulat ang isang lalaki ng kasulatan ng paghihiwalay at makipaghiwalay sa babae. 예수께서 그들에게 이르시되 너희 마음이 완악함으로 말미암아 이 명령을 기록하였거니와 Ngunit buhat pa sa pasimula ng paglikha, ginawa sila ng Diyos na lalaki at babae. 이러므로 사람이 그 부모를 떠나서 At ang dalawa'y magiging isang laman, kaya't hindi na sila dalawa, kundi isang laman. 그러므로 하나님이 짝지어 주신 것을 사람이 나누지 못할지니라 하시더라. Sa bahay naman ay muling tinanong siya ng mga alagad tungkol sa bagay na ito. 이르시되 누구든지 그 아내를 버리고 다른 데 장가드는 자는 본처에게 간음을 행하미요. Kung nakipaghiwalay siya sa kanyang asawang lalaki at mag-asawa sa iba, nagkakasala siya ng pangangalo niya. 사람들이 예수께서 만져주심을 바라고 어린아이들을 데리고 오매 제자들이 꾸짖거늘 Ngunit ang ito'y makita ni Jesus, nagalit siya at sinabi sa kanila, hayaan ninyong lumapit sa akin ang maliliit na bata. Huwag ninyo silang pagbawalan, sapagkat sa mga ganito nauukol ang kaharian ng Diyos. 내가 진실로 너희에게 이르노니 누구든지 하나님의 나라를 어린 아이와 같이 받들지 않는 자는 결단코 그곳에 들어가지 못하리라 하시고 At kinalong niya sila, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at binasbasan sila. 아멘. Amen. 이혼과 어린아이에 대한 가르치심이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po, mensaheng tatanggapin natin ay may pamagat na mga katuruan tungkol sa paghihiwalay at sa mga bata. 언제든 주께서 주신 말씀은 하나님이 우리에게 주신 말씀이시기 때문에 가장 중요합니다. Kailanman ang binibigay sa atin na mensahe ay salita ng Diyos kaya't napakahalaga nito. 나머지 여러분이 처한 현실, 가난, 질병, 여러 가지 어려움 이런 건 전부 그림자예요. At yung nakikita natin, na realidad natin, yung kahirapan, yung mga sitwasyon natin, lahat ng ito ay mga anino lang. 실상이신 하나님의 말씀만 잘 붙들면 나머지는 전부 25시의 응답으로 천국 보좌의 응답으로 이루어지는 것입니다. Ang pinaka-totoo na ang salita ng Diyos ay panghawakan natin, sa gayon mararanasan natin ang 25 oras na sagot. 본래 우리 모두를 위해서 에덴 동산을 하나님이 지으셨어요. Para sa atin ay ginawa ng Diyos ang hardin ng Eden. 그리고 딱 한 가지 창조 언약의 핵심 선악과의 언약을 주셨습니다. At isa lamang ibinigay niya ang tipan ng bunga ng kaalaman ng mabuti at masama na pinakasentro ng paglikha. 그 선악과가 에덴 동산 중앙에 있었어요. At ito ay nasa gitna ng hardin ng Eden. 이 사람은 우리 마음 중심에 하나님의 언약을 붙들어야 돼요. Kaya sa sentro ng puso ng tao, dapat yung tipan ng Diyos ang panghawakan niya. 하나님의 말씀은 곧 하나님이십니다. Dahil ang salita ng Diyos ay ang Diyos mismo. 그러니까 여러분 하나님의 말씀이 내게 주신 말씀이 곧 하나님이라는 사실을 명심하세요. Kaya pakatandaan ninyo na yung salita ng Diyos na binibigay sa inyo ay ang Diyos mismo. 그래서 아담과 하와는 선악과 동산 중앙에 있는 선악과를 항상 오명가명 보고 하나님의 말씀을 마음 중심에 모셨어요. At si Adan at si Eva nga sa pasimula tuwing mamasdan nila yung bungang kahoy na yun na nasa gitna ng hardin ay lagi na isipin nilang panghawakan ng tipan ng Diyos. 그 상태에서 그 부부는 서로 볼 때 아담이 그 아내를 보고 내 살 중에 살이요 뼈 중에 뼈로다 한 몸이라 그 말이에요. At kung titingnan ni Adan ang kanyang asawang babae, ito'y laman ng aking laman, buto ng aking buto, sila'y iisang katawan. 그 사람은 언약 하나님의 말씀만 붙들면 가장 복된 상태로 부부 생활을 하고 가정을 꾸리며 아이들을 양육을 합니다. Kaya kung yung tipan o yung salita ng Diyos ay pangahawakan lamang nila, ay magkakaroon sila ng pinagpala na buhay mag-asawa,
Kakabuo sila ng mga pamilya at maituturuan nila ng mainam yung mga anak nila. 근데 하나님의 말씀을 놓쳐버리면 일단 그건 예외 없어요. 하나님 말씀이 나에게 붙들어지지 않으면 일단 마귀의 거짓이 내 안에 임해 있는 거예요. Ngunit kung di nila mapanghawakan ng salita ng Diyos, ang kasinungalingan ng Diablo yung papasok sa kanila. 그래서 간단하게 말하면 하나님과 함께 살 것이냐 아니면 마귀와 함께 살 것이냐 둘 중에 하나를 택하는 거예요. Kaya simpleng tanong, anong pipiliin mo? Mamuhay kang kasama ang Diyos o kasama ang Diablo? 모든 사람이 아담과 함께 죄를 범하여 마귀를 주인으로 모시고 하나님을 떠나 멸망 속에 빠져버렸어요. Kabilang kay Adan, ang lahat ng tao ay naging alipin o anak ni Satanas at sila'y napahiwalay sa Diyos at namumuhay ngayon sa kapahamakan. 그랬더니 내 살 중에 살이요 뼈 중에 뼈인 내 한 몸과 같은 아내가 어떻게 보였습니까? At paano niya nakita ngayon yung laman ng kanyang laman, buto ng kanyang buto, na kanyang asawa? 아내가 선악과를 줘서 내가 그냥 먹었나이다. 저 X가 나를 하나님 말씀을 거역하게 했나이다 하고 핑계를 댔어요. At makita natin na yung binigay ng babae sa kanya na bunga ng kalaman mabuti at masama ay kinain niya rin. At idinahilan niya na nagawa niya yun dahil sa babae na binigay ng Diyos sa kanya. 선악과 언약 하나님의 말씀을 버려버리고 마귀의 거짓을 붙드는 순간 창조 질서가 깨져버린 겁니다. Nang sandali na kanilang itinapon yung salita o yung tipan ng Diyos at kasinungalingan ng Diablo ang pinanghawakan, nasira yung pagkakaayos ng nilikha. 그게 인간의 근본 문제요, 원죄요, 불행의 시작이에요. Ito yung pangunahing problema ng tao at pasimula ng kasalanan at ng kalungkutan. 그러나 하나님은 우리를 사랑하사 그리스도를 통해 모든 문제 해결하실 것을 다시 언약으로 약속하셨어요. Ngunit tayo ay inibig ng Diyos at muli ipinangako niyang ililigtas tayo sa pamamagitan ni Kristo. 이제 그때부터 아담과 모든 사람은 그리스도 언약 중심으로 살아야 되는 거예요. At kaya nga si Adan, si Eva, ang tao na dapat na mamuhay na nakasentro lamang kay Kristo. 그 그리스도를 약속하신 하나님이 직접 육신을 입고 그리스도로 우리에게 오셨어요. Ang Diyos na nangako ng Kristo sa atin ay nagkatawang tao mismo at naparito sa atin. 그래서 아담 이후 이제 원죄 이후의 모든 사람은 그리스도 언약만 붙들면 돼요. Kaya pagkatapos ng pangyayari na orihinal na kasalanan, ang tipan lamang ang dapat panghawakan ng mga tao. 구약 때는 오실 그리스도를 바라보며 피제사를 드리고 함께하는 축복을 누렸지요. At sa lumang tipan, sa kanilang pagtanaw doon sa darating na pangako ang Kristo, ay naghahandog sila ng mga sakripisyo nila. 신약 시대인 우리는 오신 그리스도께서 구원 사역을 완성하시고 부활하신 그리스도를 구주로 모시고 함께하는 축복 속에 들어온 거예요. Ngunit ngayon naman sa bagong tipan ay ang muling nabuhay na Panginoon Kristo na siyang dumating na ayon sa pangako ang siyang ating pinanghahawakan at may kagalakan magkakasama. 그 그리스도로 오신 예수께서 이제 유대 땅에서 특별히 갈릴리 쪽에서 사역을 많이 하시며 제자들을 부르셨죠. At doon nga ay halos sa Galilea o sa Huda siya na nagbigay ng kanyang pagmiministeryo at doon niya tinawag niya yung mga alagad. 구약의 마지막 선지자인 세례 요한이 바로 이분이 아담 때부터 기다려왔던 바로 그 그리스도다, 세상 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이로다 하고 증언했어요. At pinakilala rin siya ng huling propeta sa lumang tipan na si Juan Bautista na ito yung hinihintay natin sa lumang tipan na ipinangako. At siya rin yung kordero ng Diyos na mag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. 그래서 그리스도 예수께서 이제 제자들을 부르시고 갈릴리를 중심으로 당신이 그리스도의 힘을 보이시며 왜 인간에게는 그리스도가 필요한가? 그리스도가 누구신가? 그리스도를 붙들면 어떻게 되는가를 전부 가르치시고 보이시고 역사하셨어요. At doon sa Galilea, kasama ng pagtawag sa mga alagad niya, ipinakita niya sa kanila na siya ang Kristo. At anong dahilan, bakit kailangan panghawakan si Kristo, ano mangyayari kung gagawin mo ito. 그래서 그리스도로 오신 예수님께서는 이제 십자가를 지시기 위해서 갈릴리를 떠나 이제 저 남쪽 예루살렘 쪽으로 이제 이동하시며 오늘 본문에 요단강 건너편에 도착하셨어요. At nabasa natin kanina na si Jesus nga ay lumisan doon sa Capernaum sa Galilea at pumunta siya sa timog na bahagi patungo doon sa mga lugar ng Judea.
sa tawid ng Hordan, sabi ng binasa natin. 이제 예수님께서는 예루살렘의 왕으로 나귀를 타고 입성하시고 백성들의 모든 죄를 대신 지시고 고난 받으시고 십자가에 못 박혀 대속 죽음을 죽으실 것입니다. Doon nga sa lugar ng Jerusalem, makita natin na doon ay dinakip pa ni Kristo at naghirap siya, ay pinako siya, at ngunit tinanggap siya doon sa kanyang pagdating na siya yung nagbigay ng kanyang buhay para sa kanila. 그래서 예수께서는 이 이스라엘 나라의 최북단인 저 가이사라 빌립보에서 이제 처음으로 제자들에게 자신이 고난받고 십자가에 못 박혀 죽으실 것과 사흘 만에 부활하실 것을 가르치셨어요. Doon sa Sari sa Filipos, tignan natin sa hilagang bahagi halos ng Palestine, ay andun si Jesus na nagturo sa mga alagad niya na siya ay kailangan na maghirap at patayin, ngunit pagkatapos ng 3 araw ay bubuhayin muli. 근데 제자들은요, 참 못 알아들어요. 이 말을 그리 듣고도 또 이제 왕으로 예수께서 그리스도로 군림하시면 자기들이 어느 자리에 차지할 것인가를 놓고 서로 다투고 그랬어요. Ngunit hanggang doon ay hindi naunawaan ng mga alagad, sila ay nagtatalo kung sino yung magiging mas dakila sa bawat isa sa kanila, na kung maging hari na si Jesus ay magkakaroon sila ng mataas na posisyon. 여러분도 하나님 말씀 받을 때 여러분의 그 작은 머리로 뭐 일일이 생각하지 마세요. 그냥 하나님이 강단 목사님을 통해서 내게 이 말씀을 하시구나 하고 아멘 하여 받으면 돼요. Sa pagtanggap din natin ng salita ng Diyos, ay wag nating gamitin lang yung maliit na pag-iisip natin, kundi tanggapin lang natin ito bilang salita ng Diyos. 근데 공부도 잘 못하던 사람들이요, 이 하나님의 말씀을 설교로 듣는 사람들이 많아요. Ngunit maraming mga tao na hindi naman magaling sa pag-aaral, ngunit tinatanggap o pinakikinggan nila ang salita ng Diyos bilang sermon lang. 그래서 사람의 설교는 들어도 되고 안 들어도 돼요. Kung ito'y sermon galing sa tao, pwedeng pakinggan mo, pwede rin hindi. 그러나 사람을 통해서 내게 주신 하나님의 말씀이면 그 하나님의 말씀을 아멘하여 붙들고 오직으로 묵상하면 되는 거예요. Ngunit yung salita ng Diyos na ibinigay sa pamagitan ng tao, ay tanggapin mo na may pagsagot ng amen at ito ay bulayin mo. 오늘 본문에 주께서는 이제 고난 받으실 것과 십자가에 못 박혀 죽으실 것과 이제 부활하셔야 될 그 장소인 예루살렘으로 지금 가고 계세요. At dito sa ating binasa, si Jesus ay patungo doon sa Jerusalem kung saan kailangan niyang maghirap, kailangan niyang mamatay at muling mabuhay. 지금 하나님이 우리를 구하시기 위해서 육신을 입고 오신 분이 예수님이시라니까. Dahil si Jesus, siya ang Diyos na nagkatawang tao para tayo iligtas. 그 하나님이 십자가와 부활을 위한 예루살렘으로 가시는 길에 이제 또 무리들이 많이 모여들었어요. At sa daan tungo sa Jerusalem kung saan doon siya ay papako sa krus at muling mabubuhay, napakaraming tao nagtitipon. 그래서 오늘 본문에 나오는 내용, 이혼에 관한 문제와 어린아이에 대한 이 가르치심은요, 아주 중요한 우리 이 세상 삶의 기본인 가정을 이루는데 최고의 복된 메시지로 여러분이 받으실 수 있게 되기를 바랍니다. At sa napakahalaga na usapin dito, katulad sa mag-asawa at ganun din sa mga anak na siyang bumubuo sa pamilya, napakahalaga tanggapin natin yung kasagutan mula dito. 근데 이 무리의 모임 속에요, 또 바리새인들이 나타났어요. Doon sa napakaraming mga tao, meron din sa kanila mga pariseyo. 지금도 이 마귀의 사주를 받은 거짓 교사, 거짓 선지자, 이 율법주의자, 이 바리새인들은 지금도 문제예요. Hanggang ngayon, itong mga pariseyo dito na sila ay pinuno na ayon lamang sa mga kautusan, ngunit mga bulaang propeta, tagapagturo, sila ay nagiging problema pa rin. 근데 많은 파솔들이요, 그 줄에 선 사람들이 많아요. At maraming kahaling tulad nito ng mga pastor na. 여러분은 오직 그리스도 예수님께 붙어 있기를 바랍니다. Nawa tayong sa Panginoon Kristo lamang tayo nakaugnay. 그럼 오늘 첫 번째로요, 지속해서 예수님을 시험했던 나중심의 바리새인들을 잘 보세요. At tingnan natin mabuti itong mga pariseyo na nakasentro sa kanilang sarili. 예수께서는 지금 예루살렘으로 가시는 길에 갈릴리 동편, 지금 요단강 건너편이죠. 아직 여리고에 가시기 전이에요. 그때 모여오는 무리들에게 전에 하셨던 대로 구원의 길을 가르치셨어요.
At papunta siya doon sa Jerusalem kung saan sabi dito, ito'y nasa kabilang ibayo ng Jordan bago ito pumunta ng Jericho. At doon nga ayon sa nakaugalian ay tinuro uli niya sa mga tao ang daan ng kaligtasan. 여러분, 모든 성경은 예수 그리스도에 관해서 기록되어 있고 예수 그리스도는 곧 유일한 구원의 길이십니다. Ang Biblia ay nasusulat patungkol sa Panginoon Kristo at siya lamang ang tanging daan ng kaligtasan. 여러분이 지금 이제 이 붙들고 잘하는 구원의 길 메시지 여기에 설교에 들어가지 않으면 그건 설교 아니에요. Kaya kung ang isang mensahe o sermon ay wala ang daan ng kaligtasan, hindi ito matatawag na tunay na 네, mensahe. 그러다 보니까요. 구원의 길이 뭔지도 모르고 일단 이 기독교를요. 유대교로 변질시켜서 종교화시키고 기득권을 차지한 이 바리새인들이 지금 자기들의 기득권의 위협을 느끼면서 예수님을 지금 시험하여 넘어뜨리려고 해요. At itong mga pariseyo na to na hindi naman pinahawakan ang mabuting balita, sila lamang ay nakatuon sa kanilang mga katuruan, ay dinala nila itong mabigat na usapin na ito tungkol sa pag-aasawa sa paghihiwalay para subukin si Jesus. 예나 지금이나 이 복음을 이용해서 교회를 이용해서 나의 유익을 붙들고자 하는 인생들이 많아요. Hanggang ngayon, marami pa rin mga tao na ginagamit nila maging ang simbahan para sa sariling kapakinabangan nila. 그런 자들에게 예수님은요 가장 심한 욕을 했어요. 화 있을진저 이 독사의 자식들아. Kaya nga sila ay pinagsalitaan ng matindi ng Panginoon. Sinabi na sila ay mga lahi ng ulupong. 그 바리새인들은요 그 지역에서 전에 세례 요한이 이제 이 헤롯의 간음 문제를 놓고 지적을 했다가 죽음을 이제 당했지요. 그곳에서 이혼 문제를 가지고 예수님께 들어왔어요. Sa lugar na ito kung saan dahil sa pagsasabi ni Juan Bautista tungkol sa problema ng pangangalo niya ni Herodes, ay kinamatay niya ito. At sa lugar mismo na ito, ay dinala ng mga pariseyo itong usapin na ito ng paghihiwalay. 이혼 문제는요 하나님 떠난 인생들에게 가장 먼저 오는 문제예요. Ito yung unang darating na problema sa mga taong hiwalay sa Diyos, yung paghihiwalay. 왜냐하면 남자와 여자 중에 힘은 남자가 세요. Halimbawa, sa pagitan ng babae at lalaki, mas malakas yung lalaki. 그래 힘으로 남자가 여자를 주관하고요. 이제 다스리려고 그래요. At gusto ng lalaki na kontrolin o sumailalim sa kanya yung kanyang asawa. 근데 하나님과 함께하지 못하는 남자는요. 무조건 여자 볼 때 짐승 수컷이 암컷 보듯이 봐요. At yung mga lalaki, kung wala sa kanila ang Diyos, ano yung pagtingin nila sa kanilang asawang babae? Kahalintulad lang ng hayop na lalaki na andun lang yung pagtingin niya sa asawa niyang babae. 그러니까 가능하면 그냥 버리고 또 새것 붙들려는 이런 악한 심보가 있어요. Kaya may masamang kaugalian na ginagawa na papalitan na lang yung asawa at maghahanap ng bago. 그렇기 때문에 이제 이혼 문제가 율법에서도 이제 많이 다뤄졌었지요. Nakita natin na marami na rin na mga usapin patungkol sa batas ng diborsyo o ng paghihiwalay. 그런데 율법에 아주 박사들이 이제 모인 그룹이 바리새인들이에요. At sa panahon na ito, yung mga nasa pagsasagawa ng batas, ito yung mga pariseyo. 이 바리새인들 안에서도 이혼에 관한 이 의견이요 두 파로 갈라져 있어요. At baging sa mga pariseyo, merong pagkakahati ng dalawang panig tungkol dito sa usapin na to. 한 파는 이제 이 혼 전에 다른 남자와 이제 성적 관계가 있었던 이런 여자는 버려도 된다라는 개념으로 말씀을 받았어요. At sa isang panig, bago pa mag-asawa ang isang babae, kung siya ay nagkaroon na ng sexual na ugnayan sa iba, ay maaari lang siyang iwan o palitan. 근데 다른 한파는요. 아니 그것뿐 아니라 여자가 빵을 굽는데 잘 못 굽고 자꾸 태운다. 그것도 내보낼 문제예요. 남자들이 봤을 때 뭔가 좀 좋지 않은 건 수치되는 일은 일단 이혼할 수 있다라고 해석을 했어요. At hindi lamang yun, meron ding silang usapin na kapag ka hindi marunong magluto, lagi na lang nasusunog, yung
niluluto ng babae, maaring maging batayan nyo na siya'y hiwalayan o siya'y paalisin. 그 남자들은 가능하면 쉽게 이혼하고 싶어 해요. So, andun yung pagnanais nila na sa mababaw lang o magaan lang na dahilan ay makipaghiwalay ang lalaki. 그 여자 측에서는 이혼 당하면 어떻게 됩니까? 이제 큰일 나거든. 그래 여자 측에 또 이제 이 부모들도요. 이혼 문제에 관해서 이제 신경을 많이 곤두세우지요. At sa mga kababaihan, malaking problema kung sila ay hiwalayan, kaya andun din ang atensyon ng mga magulang na huwag itong mangyari. 그래서 3절 4절에 율법을 그리 잘 지킨다는 바리새인들이 물어보니까요. 예수님은 그래 너희가 그토록 신봉하는 율법에서는 뭐라고 하느냐라고 질문하셨어요. Sa mga talatang 3 hanggang 4, may kita natin mga pariseo na talagang stricto nilang sinusunod yung mga kautusan. At tinanong nga nila sa Jesus about sa paghihiwalay. At sinabi ng Panginoon sa kanila, ano ba sinasabi ng batas na inyong matapat na sundin? 그때 그들은 이제 신명기 24장 1절을 인용했어요. 모세는 이혼 증서를 써주고 버릴 수 있다고 하였는데 예수님의 답은 무엇입니까? 하고 물었던 거예요. At ginamit nila yung bersikulo sa Deuteronomio 24:1 na sinabi ni Moises, maaaring sumulat ang lalaki na kasulatan ng paghihiwalay at saka niya paalisin ang babae. At tinanong naman nila, anong palagay ni Jesus tungkol dito? 그러면 신명기 24장 1절에 이혼의 사유가 될 수 있는 그 수치되는 일이 과연 무엇이냐, 무엇으로 해석하느냐 이게 이제 중요하죠. At mahalaga doon, ano ba yung pinagbulan? Bakit nagawa itong Deuteronomio 24:1 tungkol sa paghihiwalay? 제 한 파는 이제 샤마이 학파, 힐렐 학파가 있는데 한 파는 결혼 전에 순결을 잃어버리는 것을 말한다고 해석했어요. May dalawang grupo nga, yung Shammai at Hillel. Sa Shammai naman makikita natin na bago pa man mag-asawa, andun na yung inam na ugnayan ng babae. 반면에 이제 남자들을 위하는 이 자유학파에서는 아내가 여자가 하는 일이 마음에 안 든다. 그러면 언제든 이혼해도 좋다는 것으로 해석했어요. Sa pangalawang grupo naman, kung merong bagay na ginawa ang babae na hindi nagustuhan ng lalaki, madali lang na hiwalayan niya ito. 그래서 이건 뭐라고 대답해도 일단 답이 안 되는 아주 큰 문제예요. Malaking problema ito na hindi nila mahanapan ng eksaktong sagot. 예수님의 답이 두 번째로 하나님의 창조 질서로 근본 답을 예수님이 주셨어요. Ngunit ang sagot ng Panginoong Hesus sa kanila ay patungkol doon sa pagkakaayos ng nilikha ng Diyos sa orihinal. 하나님께서 에덴 동산에서 아담을 지으시고 아담의 몸의 일부를 떼서 하와를 지으시고 부부가 되게 하셔서 첫 가정을 만드셨죠. Nakita natin na sa pasimula ng nilikha ng Diyos, Adan at si Eva sa Hardin ng Eden, ginawa niyang mag-asawa mga ito at sila yung bumuo ng unang pamilya. 이 혼인 관계와 그로 인해 이제 형성되는 이 가정은요, 사람이 타락하기 전에 하나님께서 만드신 신성한 관계요, 교회요, 공동체입니다. Bago pa man ang pagkakasala ng tao, yung isang pamilya o mag-asawa na binuo ng Diyos o nilikha niya, makita natin na ito ay napakahalagang pagkakaayos sa nilikha. 그래서 하나님이 만드신 그 남자와 그 남자의 다른 몸으로 만드신 그 여자가 서로 합하여 한 몸이 되게 하신 것은 하나님의 중요한 창조 질서입니다. Kaya nga, bahagi rin ng napakahalagang pagkakaayos ng nilikha ng Diyos ay ginawa niyang isang katawan ang babae at lalaki. 그래서 두 사람인 것 같으나 남자가 그 부모를 떠나 그 아내와 한 몸이 되게 하신 것은요. 이건 신성한 창조 사역이십니다. At dito nga ay makikita natin tila dalawa silang tignan, ngunit sa pag-aasawa, ang lalaki iiwanan ang kanyang tahanan, makikipag-isa siya sa babae, mag-iisang katawan sila. Ito yung banal na gawa ng paglikha. 그렇기 때문에 언약 붙든 이제 이 선악과의 언약 붙든 아담과 그 아내는요. 그 서로가 배우자가 자신의 반쪽임을 알고 서로 아끼며 사랑하고 도우며 살았어요. Kaya noon, si Adan sa Eva, alam nila na yung kanilang mga asawa ay kanilang kabiyak, ay ando na ang pag-ibig nila, pagtutulungan,
sa bawat isa. 여러분 이제 오른손과 왼손이 서로 싸울 일이 있습니까? May dahilan bang mag-away ang kanan at kaliwang kamay? 이게 복된 창조 질서를 누리며 사는 부부의 모습이에요. Kalintulad din ito ng pamumuhay ng pinagpalang nilikha ng Diyos na mag-asawa. 근데 하나님 언약 놓쳐버리고 마귀의 말을 붙드니까 이제 서로 탓하고 미워하며 갈등하고 싸우고 이혼하는 거예요. Ngunit dahil pinahawakan nila yung kasinungalingan ng Diablo, andun yung pag-aaway, pagtatalo, o pagkamuhi sa isa't isa at resulta maghihiwalay. 그러면 이혼을 한다면요. 한 몸을 둘로 쪼개는 고통이 따르는 거예요. At sa paghihiwalay, mayahalin tulad mo ito na pumutol ka ng isang bahagi ng iyong katawan. 예를 들어서 여러분 종이 두 장을 풀을 붙여가지고 딱 붙여보세요. At halimbawa, pagdikitin natin yung dalawang papel, 그게 마른 다음에 그 둘을요. 전처럼 떼려고 한번 쪼개보세요. at pag natuyo na ito, subukin natin na ito ay punitin. 이 바른 종이로 쪼개지지 않아요. 그냥 여기저기 상처나고 갈기갈기 찢기고 고통이 따르는 거예요. Hindi na ito madaling paghiwalay dahil kung gagawin mo yon maaring masira o mapunit. 두 몸이 한 몸을 이뤘는데 또 다시 둘로 쪼개면 그런 고통과 어려움이 따르는 거예요. At kalintulad na pinag-isa ng katawan, ngunit kayo paghihiwalayin mo, magkakaroon sila ngayon ng sugal sa isa't isa. 근데 부부가 한 몸을 유지하기 위해서는요. 부드러운 마음으로 서로를 위하여 서로를 받아주며 서로를 돕는 것이 필요한 거예요. Kaya sa isang mag-asawa, upang mapanatili nila yung pag-iisang katawan, dapat natanggapin nila, tulungan ng isa't isa ng may mababang kalooban. 여러분 이제 종이를 붙였던 내용을 예를 들었는데 유리 그릇도 한번 생각해 보세요. At pangalawang halimbawa natin, maliban sa papel, ay yung isang babasagin na baso or gamit. 유리도 처음에는 돌멩이에요. 돌을 용광로에 넣어서 유리 액체 상태를 만들어 가지고 이제는 그 모양을 이쁜 유리 그릇을 만드는 거예요. Ang proseso ng paggawa ng babasaging sisidlan, una ito ay parang tila bato na pinadadaan sa apoy, ito ay magiging parang tubig o liquid hanggang tumigas na ulit ito sa disenyo o 딱딱한 유리라도요. 액체 상태에서는 뭔가 이제 이 작품을 만들 수 있잖아요. gaano makatigas itong babasagin na sisidlan na ito mula doon sa pagiging liquid nito o tubig nito, ito ay nahuhulma. 하나님이 애초에 만드실 때 남자로 만드시고 여자로 만드셨어요. Ang pasimula'y ginawa rin ng Diyos ang isang lalaki at isang babae. 애초에 만드실 때 이삭을 만드셨고 리브가를 만드셨어요. Ang ginawa niya si Isaac, ginawa na rin niya si Rebecca. 이제 둘이 만나서 내 부부 서로 사랑하게 되고 하나가 되는 거예요. At na magtagpo sila bilang mag-asawa, nagmahalan sila, at silang ay nagtutulungan. 근데 요즘 내 결혼 시간들을 몇 군데 가봤는데요. 요즘 주례도 없이 지들끼리 결혼하는 걸 내봤어요. At may naobserbahan ako na ilang mga nagpapakasal ngayon na sila-sila lang ang nagpapakasal, wala nang iba pang mga kasamahan. 안 믿는 불신자가 많은 일본에서도 결혼은 이 교회당에서 교회라고 꾸며진 곳에서 결혼을 하는 걸 봤어요. At meron din na nakipag-asawa sa isang hindi mananampalataya, ayaw nila na sa simbahan gawin yung pagpapakasal. 나를 지으신 하나님이, 내 아내를 지으신 하나님이 세워주셔서 결혼을 해야 되는 거예요. At ang Diyos na lumikha sa akin at lumikha sa aking asawa ay sa tinalaga ng Diyos ay dapat andun yung pagpapakasal. 근데 하나님이고 나발이고 없어. 내가 나의 주인 되어 서로 이제 이 나중심으로 서로 그냥 결혼했다가 서로 좀 틀어지면 또 다투고 싸우고 이혼해요. Kaya sa iba na wala yung basbas sa kanila, sila-sila lang nag-asawa at kapag nagkaroon sila ng problema o ng alitan, maghihiwalay na lang sila. 만약 부부가 돼가지고 서로 다투고 이혼하고 결별하면요. 자기 자신을 반쪽으로 찢어서 나누는 고통이 따라요. Kita natin kung andun yung paghihiwalay ng isang mag-asawa ay andun na kasabay yung may mga sama ng loob o mga
pasakit sila na may iwanan. 그 당사자들끼리도 아픔과 고통이 따르지만 그 아이들은 어떻겠습니까? Kung sa mag-asawa ay ganito nga ang kalagayan, gaano pa kaya ang dulot nito sa mga anak nila? 그리고 그들의 부모나 친척들은 어떻겠습니까? At yung mga kamag-anakan, 여러 공동체, 여러 사람이 이 상처를 받고 아픔을 겪고 그러는 거예요. mga kabahagi ng pamilya, lahat ay masasaktan sa nangyari at maapektuhan. 그러면 결론은 어떻게 내야 돼요? Kaya ano yung dapat maging konklusyon? 하나님이 나를 지으셨고 하나님이 저 아내나 남편을 지었고 한 몸 되게 하신 이 사실을요 붙들고 감사함으로 서로를 도우며 배필로 살아가야 되는 거예요. At ginawa ako ng Diyos, ginawa rin ng asawa ko at pinag-isa kami, dapat na andun na magtulong at magmahalan ay sa tinakda ng Diyos. 근데 하나님 떠나서 문제 왔죠. Pero dumating ang problema dahil nahiwalay sa Diyos. 그리스도 약속을 또 해주셨는데도 불구하고 그리스도 약속 붙들지 못하니까 또 문제가 오는 거예요. At di kinikilala o hindi mapanghawakan ang pangako tungkol kay Kristo, kaya yung nagiging problema. 그래서 세 번째로 그리스도로 오신 예수님이 이혼에 관한 법을 바로 해석해 주셨어요. At ikatlo ay itinama ni Jesus yung pagpapaliwanag tungkol doon sa batas ng paghiwalay. 바리새인 너희들이 신명기 24장 1절을 말했는데 그것은 나중심에 있는 남자들의 완악함으로부터 약한 여자를 보호하시는 차원에서 주신 규례니라 그랬어요. Ang Deuteronomio 24:1, niliwanag niya na ito ay ibinigay dahil nga doon sa katigasan ng ulo ng mga asawang lalaki na nakasentro sa kanilang sarili. At binigay din to bilang proteksyon sa mga mahihinang kababaihan. 만약 힘센 남자가 이혼을 꼭 하고자 한다면 최소한 자기 아내 된 여자가 보호받을 수 있는 증서는 써줘서 내보내야 된다. 이런 최소한의 조건을 세워주신 거예요. At kaya isang pinaka hinihingi dito ay kung magkikipaghiwalay isang lalaki, magsulat muna siya ng isang kasulatan ng paghihiwalay para proteksyonan yung asawa niya na paalisin niya. 그 정서를 써줘야 다른 데로 또 시집갈 수도 있고 돌 맞아 죽지 않게도 되는 거예요. At dahil dito sa kasulatan na ginawa niya, hindi mahadlangan na makapag-asawang muli yung babae, o di kaya naman hindi siya babatuhin para mamatay. 그래서 이혼은 하나님의 창조 질서에 어긋나지만 사람들의 완악함을 하나님이 아시고 그냥 인정해 주신 것이다 그 말입니다. Bagamat ang batas o kautusan na ito ay nakasira doon sa orihinal na pagkakaayos na nilikha ng Diyos, dahil sa katigasan ng ulo ng mga tao na alam ng Diyos ay pinahintulot niya to. 율법주의자 바리새인들도 자기들끼리 서로 해석하는 게 다르기 때문에 민감하고 까다로운 율법 조항으로 알고 있어요. At ganun din naman itong mga pariseo na andun yung kanilang pagkakaiba ng kanilang mga kaisipan tungkol dito, kung kaya sila ay napakasensitibo at iniingatan din. 근데 그 질문으로 예수님을 공경에 빠뜨리려고 질문한 거죠. Ngunit ang layunin nila sa pagtatanong na ito ay nais nila na tuksoin si Jesus. 그러나 예수님은요, 구약의 그 율법도 전통도 존중하시면서 결혼의 본질에 대해서 명확하게 말씀해 주셨어요. O nais nilang ipahiya si Jesus. Gayunman, si Jesus na may pagkilala doon sa lumang tipan at sa mga kautusan doon, ay malinaw na sinabi niya yung kalikasan ng pag-aasawa. 잘못 맺어졌든 잘 맺어졌든 어떻게 맺어졌든 간에 한 몸 된 상태를 잘 선용하도록 기도할 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa ay magawang manalangin na magamit ng mainam yung kalalagayan ng pagiging isang katawan. 우리 주변에 이제 결혼을 통해서 두 남녀가 한 몸이 되는 창조 질서는요, 불신 반쪽도 구원에 이르게 하는 이 축복 누리는 걸 많이 봤어요. At marami na rin ako nakita na dito nga sa pagkakaisa nilikha na ang isang babae at isang lalaki ay naging isa sa kanilang pag-aasawa, nagdadarin ng pagpapala ng kaligtasan maging dun sa kabiyak na maaring hindi mananampalataya. 옛날 한국에서는 이제 남자 부모나 여자 부모가 서로 뜻이 맞아서 둘이 결혼시키세 하면은 결혼하는 거예요.
At sa Korea, karaniwan kapag nagkasundo yung magulang ng lalaki at ng babae na mag-asawang mga anak nila ay gagawin nila yung pagpapakasal. 이제 예수 믿고 구원받은 처녀가 얼굴도 한번 안 보고 불교 골수 집안에 시집을 가게 된 거예요. Pero may isa na babaeng mananampalataya at hindi pa niya nakita minsan yung mapapangasawa niya na isa namang galing sa budistang pamilya. 결혼해서 한 몸 되었기 때문에 이제 이 여자분은요 계속해서 기도하며 밥을 지어서 밥 퍼서 이제 나를 때도 십자가를 그리며 기도하고 그 가정을 위해 기도했어요. Pero dahil sa sila ay pinag-isang katawan na dahil sa kanilang pagpapakasal, ando na itong babae laging nananalangin, maging sa pagluluto niya, ay gagawa siya ng krus at ipapanalangin niya yung kanyang pamilya. 갈등도 많았으나 그 가정을 전부 구원 받을 수 있도록 돕는 전도자로 쓰임 받았습니다. At marami magkaguluhan, ngunit maaring sa pananalangin niya ay doon na magagamit bilang kamanggagawa niya sa pag-ebanghelyo yung tao na yan. 그러면서 오늘의 결론요. 어린 아이들, 이제 그 가정에서 한 몸 된 부부간에 이제 어린 아이들이 태어나요. 그 어린 아이들을 주께로 데려온 부모들의 축복을 한번 보세요. Sa ating konklusyon, tignan naman natin yung pagpapala ng mga magulang na dinadala yung mga anak nila sa Panginoon. 예수께서는 도움을 받고자 나오는 사람들을 누구나 축복하시고 고쳐주시며 치유하셨어요. At sa sino man ay pinagpala, pinagaling ng Panginoon at tinulungan niya. 근데 이 어린 아이들은요, 자신의 의지로 그리스도께 나오지 못하잖아요. At yung mga bata sa sarili ng pagpapasya, hindi sila makalapit kay Jesus. 그래서 그 부모들이 자기 아이들을 데리고 주님께로 와서 주님이 만져주시기를 바라고 주님이 붙들어 주시기를 바라고 많이 데리고 왔는데 그 아이들을 주님이 기쁘게 받아주시고 축복하셨어요. Kaya maraming mga magulang ang dinala ang kanilang mga anak na may kagalakan para ang mga ito ay pagpalain, basbasan ng Panginoon Kristo. 이제 제자들은 이 주님의 이 뜻도 모르고요. 아이들이 막 이제 아이들 데리고 오니까 애들은 저리 가라 하고 이제 못 오게 했었어요. At ang mga alagad na hindi nakaunawa ng pinakalayunin nito ay itinaboy nila yung mga bata at hindi pinayagang lumapit kay Jesus. 이때 예수께서 분이 여기시며 제자들을 나무라시며 이런 어린아이로 내게 오게 하라. 내게 예수께 온 자들이 천국의 구원을 받느니라 그렇게 말씀하셨어요. At sinabi naman ni Jesus sa mga alagad na ito na hayaan niyong lumapit sa akin ng mga bata at huwag niyo silang hadlangan sapagkat sa kanila narapat ang kaharian ng Diyos. 그래서 안 믿는 남편과 그 가정, 그 식구들도 예수께서 계속 기도로 데리고 왔던 그 부인은요, 가정 복음화에 성공한 거예요. At maging yung hindi mananampalataya, dinala nila yung anak nila sa Panginoon ay nagkaroon ng katagumpay sa pag-ebanghelyo ng kanilang pamilya. 귀신 들린 아이를 예수께로 데리고 와서 치유받은 이 남자에 관해서 여러분 지난 시간에 배웠지요. Nakaraan, pag-aralan natin tungkol dun sa isang batang babae na alihan ng masamang spirito na dinala kay Jesus. 무엇을 하실 수 있거든 이 아이를 좀 고쳐주세요 그랬어요. At sinabi nga nila kay Jesus na ano man kaya niyang gawin para pagalingin yung bata. 할 수 있거든이 무슨 말이냐? 믿는 자에게 내게 데려온 자들에게는 능치 못함이 없느니라. Anong kayang gawin? Ibig sabihin, sino mang manampalataya sa Panginoon, walang imposible para sa Kanya. 아주 구체적인 실제 상황을 여러분이 붙들 수 있게 되길 바랍니다. Nawa ay mapanghawakan natin yung makatotohanan na ito. 내가 이상한 결혼을 했더라도 일단 하나님이 짝지어 주신 것이요. 한 몸이 되었어요. At pagkabat kakaiba yung iyong napangasawa o hindi man mananampalataya, ngunit kayo pinagtagpo ng Panginoon kung kaya hanapin mo yung pagpapala rito. 근데 어쩌다 모르고 이제 이혼을 했어요. 그럼 이미 이혼했냐? 그 어쩔 수 없어요. 이전 것은 지나갔어. 이제 새롭게 그리스도 안에서 새로운 시작을 시작하세요. At kung noon ay may nakaraan ka, nakipaghiwalay ka, ngunit lumipas na yon kung kaya magkaroon ka ng panibagong simula ngayon sa Panginoon. 이상한 남편이라도 일단 계속해서 그리스도께 데리고 가세요. Kakaiba man yung ugali ng asawa mong lalaki, patuloy na dalhin mo siya sa Panginoon. 내 의지로 주님께 나가지 못하는 이 어린 아이들도 계속 주님께 데려가는 거예요. At yung mga bata na wala pang kakayahan lumapit sa Panginoon, patuloy mo ring dalhin sila.
그 기도로 데려가고 실제로 이제 교회 학교로도 데려가고 이러면서 주님이 역사하시도록 하는 거예요. Dali mo sila sa pamagitan ng panalangin o sa Sunday school at makatotohanan ilapit sa Diyos. 근데 여러분 세상은요 바리새인들처럼 완악한 마음을 가진 나중심의 사람들이 대부분입니다. Ngunit ngayon sa mundo, karamihan ay nakasentro sa sarili at matitigas ang puso katulad ng mga pariseyo. 완악한 마음은요 창조주 하나님을 인정하지 않아요. Ang mga matigas na puso o makasalanang puso hindi kumikilala sa Diyos na lumikha. 뻔한 거짓말인데 원숭이가 진화돼서 사람 됐다는 말을 믿고 살아요. At naniniwala sila na ang tao ay nagmula sa unggoy. 그리고 모든 게 나중심, 돈중심으로 살기 때문에 싸울 일이 많고 갈등될 일이 많고 묶일 일이 많아요. Dahil nakasentro sila sa sarili nila o sa pera, ay andun yung kanilang mga problema na patuloy na tumatalit, umaalipin sa kanila. 말씀을 마칩니다. 아무리 힘들어도 이혼이 해결책은 아니에요. Sa ating conclusion, gaano man kahirap ang sitwasyon, ang paghihiwalay ay hindi solusyon. 왜냐하면 더 큰 불행과 고통을 가져다 주기 때문입니다. Dahil ang dulot nito ay higit na pasakit at kalungkutan. 자녀들이 가족들에게도 큰 상처와 고통을 줘요. Lalo na sa mga bata at sa ibang kapamilya. 그러면 그 불행한 삶을 끝내기 위해서요. 더 큰 불행을 택한다. 이건 나중심의 해결책이에요. At upang wakasan na yung malungkot na buhay, ay kailangan na tapusin na yung nakasentro sa sariling pamumuhay. 그러면요. 답은 서로 그리스도 안으로 들어가는 것이 답이에요. At ang sagot, kapwa sila pumasok kay Kristo. 결혼은 모든 것을 절대 주권으로 주관하시는 하나님의 창조 목적이요 섭리입니다. At ating tandaan na ang pag-aasawa, ang layunin at probidensya ng Diyos ay naroroon. 예수께서는 결혼의 주관자이신 하나님께서 하나 되게 하신 것을 사람이 나누지 못하느니라 하고 결론을 내려주셨어요. Kaya yung konklusyon na binigay ni Jesus na ang sino mang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng sino 물론 man. 이미 이혼한 사람들은요 이전껏 지나갔다니까. At sa mga nakaranas ng pakipaghiwalay, lumipas na ang mga bagay na to. 그러나 이제는 그리스도 안에서 새로운 시작을 주신 주님께 모든 것을 맡기며 순종하고 사시기를 바랍니다. Ito'y nakaraan na kung kaya't mula ngayon, ipagkatiwala ang lahat sa Panginoon Kristo at magkaroon ng panibagong simula ng may buhay na pagsunod. 내게 허락하신 이 어린 아이들은요 계속해서 예수님께 데리고 가야 돼요. At yung mga bata na pinagkatiwala sa inyo, mga anak, ay patuloy niyong dalhin sa Panginoon. 그게 참된 교육이요 가장 중요한 가정교육이에요. At ito yung totoo na pagtuturo sa mga bata. 예수님께서는 어느 누구든 어린아이를 데리고 오면 기뻐 받으시고 안아주시고 안수하시고 축복하십니다. Sa sino man mga batang dinala sa Panginoong Jesus, kinandong ng Panginoon at binasbasan ng mga ito na may kagalakan. 오늘 말씀은 사람에게 가장 중요한 가정, 부부와 아이들 간의 이런 내용들을 주님이 가장 쉽게 주신 말씀으로 잘 붙드시길 바랍니다. At sa simpleng mensahe patungkol sa mag-asawa at sa mga anak na binigay ng Panginoon, nawa mapanghawakan natin. 이제 모든 것을 주 예수 그리스도께 항상 맡겨드리며 주님의 증인 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. Dalayan ko sa pangalan ng Panginoon, lagi niyong ipagkatiwala ang lahat sa Panginoon Kristo at maging mga patotoo niya kayo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 사랑하는 주님 감사합니다. Mahal na Panginoon, salamat po. 우리 인생의 기본 되는 이 결혼 관계와 또 자녀 문제를 주님이 가장 쉽게 또 해석하시고 보여주심을 감사합니다. Salamat po sa simpleng paraan. Pinakita niyo sa amin yung mga pangunahin na sa pamumuhay ng tao tungkol sa pag-aasawa at sa mga anak. 우리의 모든 문제 해결하시고 지금 우리와 함께 계신 주님이 실제 상황임을 항상 명심케 하시고 누리게 하옵소서. Lagi naming tandaan at maranasan ang katotohanan ng Panginoon Kristo na siyang solusyon sa lahat ay kasama namin. 그 어떤 문제를 할지라도 주님께 온전히 맡기며 주님 뜻을 따르는 저희들의 삶이 되게 하옵소서. Hayaan niyo po isukon namin ang lahat sa Panginoon Kristo at lumakad lamang kami kasama mo. 우리에게 맡겨진 불신자들이나 불신 가족들이나 또 우리 아이들을 계속 주님께로 데려나가는 저희들이 되게 하옵소서.
Tulungan niyo po kami maging sa pamilya namin meron mga hindi mananampalataya pa, ay ilapit namin patuloy sa inyo. 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.